Hello once again to all my dear viewers and subscribers. This is Jeff Amboy and welcome to my board exam series in mathematics. In this episode, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-evaluate ng indefinite integrals gamit lang ang calculator. Yes, kahit indefinite yung integral, nakukuha ang sagot dyan gamit ang calculator. Applicable ito sa mga multiple choice exams kung saan hindi mo makuha ang sagot using analytical solution. So it's possible na yung given function na i-integrate ay hindi readily integrable and hindi mo alam yung method or approach para ma-integrate yung function. So instead na manghula ka, mag-calculator ka na lang para makuha ang tamang sagot. O di ba? Sure ka pa sa makukuha mo, hindi ka nang hula doon. Or possibly, kaya mo namang i-integrate yung given function. Pero alam mo na kapag ginawa mo yun analytically, matatagalan ka. For example, halimbawa, gagamit ka ng techniques of integration. Halimbawa, partial fraction expansion. Alam naman natin na medyo matagal gawin. So, mas practical, gumamit ka na lang ng calculator para mas mabilis mong makuha yung sagot. Pero bago ako mag-start sa aking tutorial, isang shoutout muna sa mga students ko ngayon sa Compre from Batangas State University. Isama na rin natin yung mga nakagraduate na pero hindi pa nakakapag-board exam. So, hi guys! This series is for you. And remember that we have a goal this coming October. Dapat mag-top performing tayo sa susunod na ECE board exam. Kaya naman, galingan nyo para lahat tayo happy. By the way, the Casio emulator that I'm using, ito siya, is similar to Casio 991 ES Plus, which is a common calculator that is used by college students and reviewees. And please watch in HD para malinaw yung calculator keys sa mga video nyo. Okay? Now, let's go to the topic. Here's the first example. Find the antiderivative. So here we have an indefinite integral x dx over the quantity 4 plus x squared raised to 3 halves. So this is an indefinite integral. However, kung yan ay isang definite integral, gamit ang calculator, makukuha natin yung numerical answer. Why? Because our calculator can integrate provided that we have the limits. So kung yan ay definite integral na may lower at upper limit rekta, makukuha natin ang sagot, no? Ayan i-input lang natin dito yung given x over this quantity 4 plus x squared raised to 3 halves. Input lang natin siya doon at ilalagay natin ang lower at upper limits. However, since wala tayong limits kasi ito ay isang indefinite integral, paano natin makukuha ang sagot sa calculator? Okay, the good thing is, there are choices in the board exam. At dahil may choices, pwede nating makuha ang sagot using reverse engineering. O, di ba? Diyan tayo magaling Kasi engineer ka, ikaw ay mapamaraan. So, paano natin makukuha ang sagot if there are choices in a problem? Dito tayo gagamit ng fundamental theorem of calculus. Isulat ko dito fundamental theorem of calculus. Ano ba itong theorem na ito? Simple lang. Kung hinahanap natin yung antiderivative, then it's possible na isa sa apat na ito ang antiderivative at ang tamang sagot. So, ang apat na yan ay candidate sa pagiging antiderivative. At ang sinasabi ng fundamental theorem of calculus is that kapag kinuhanan mo ng derivative, ang antiderivative, dapat ang makukuha mo is yung function na gusto mong i-integrate. Ulitin ko kapag kinuhanan mo ng derivative, d over dx, yung antiderivative, for example, ang antiderivative is yung capital letter f of x. Ang makukuha mong function is yung original function na gusto mong i-integrate, yung f of x. So dito, ang ating given is ganito ang form. Integral of f of x dx is equal to a certain function. At yung function na yun na antiderivative, actually, yun yung capital letter f, no? Na nandito sa apat na choices.
So again, sinasabi ng fundamental theorem of calculus na kapag kinuhanan mo ng derivative ang antiderivative, ito yon yung antiderivative, yung indefinite integral, ang makukuha mo dapat sagot is yung function na gusto mong i-integrate. Ito siya. Para bagang kumukuha ka ng square root ng x squared, ang makukuha mo is yung x. Bakit? Kasi yung pag-i-square at pagkuha ng square root ay two opposite processes. In the same way that integration and differentiation are two opposite processes. So ngayon, ano na ang ating gagawin? First, gamit ang calculator, kukunin muna natin yung value ng f of x. Ito. Kukunan mo siya ng numerical value by assigning a value of x. Ikaw na ang bahalang maglagay. For example, i-input natin yan. X, so that's alpha x over the quantity 4 plus x squared raised to 3 halves. Diba yung 3 halves ay 1.5? So raised to 1.5. And kukunin natin ang kanyang numerical value by assigning an arbitrary value of x, calc. Anong value ng x ang gusto mong gamitin? Ingat ka sa mga value ng x na gagamitin mo, make sure hindi magmamat error. Okay, so by inspecting this given function, ayan, tingnan natin pati yung choices, okay lang na gumamit tayo ng, for example, 2. Hindi siya magmamat error dyan for sure. And then equals. So may nakuha tayong numerical answer. Sulat natin yung numerical answer dito ha. 0.0883. So this is the numerical value of the given function. Now, anong sabi ng fundamental theorem of calculus? Dapat kapag kinunan mo ng derivative, yung antiderivative, dapat ang makukuha mong sagot is yung given. Ito. Okay? Na-compute na natin yung value niya. Diba ito yung value niya? So, dapat pag kinuha natin ng derivative yung letter A, ang makukuha nating sagot is ito. Pag hindi nag-match, hindi siya ang sagot. Okay? Ulitin ko, anong gagawin natin? Kukunan natin ang derivative yung mga choices. At kung alin ang mag-match dun sa nakuha nating numerical value, yun ang tamang sagot. Pwede pa tayong kumuha ng derivative gamit ang calculator? Yes. So, kuha na natin ang derivative yung letter A. Trial and error ito. Shift, ayan, ddx. Okay, so we have 1 over 2 times the square root of 4 plus x squared. Now, hihingan tayo ng value ng x para may makuha tayong numerical value. Di ba kanina ang ginamit nating value ng x ay 2? So, dito, 2 rin yung ilalagay natin. Okay, 2 equals, ay, hindi sila nag-match. So, that means letter A is not the correct answer. Okay, let's try letter B. So, halos magkamukha lang naman sila. Konting edit-edit lang yan. Ano? Paltan mo lang yung numerator dito ng negative 2. At tanggalin mo yung 2 sa denominator. Ayan. Okay. So, ito na siya. Letter B. Sir, bakit walang plus C? Kasi yung derivative naman ng constant, 0 yun. Kaya hindi na natin nilalagay. Okay? Equals, ayan, 0.1768 pag ni-round off. Which is not the same as the value na nakuha natin kanina. So, still there is no match. That's why letter B is still not the correct answer. Now, let's try letter C. So, ang papalitan lang natin is yung taas kasi negative 1 siya dito. So, tanggalin ko yung negative 2. Gawin ko siyang negative 1 and then equals. Ay! Shit! Nagkaroon tayo ng match. Ayan, 0.0883 or 884 kapag ni-round off. Diba yun yung sagot natin kanina? Ito siya, oh. Okay, so dahil siya yung nag-match, that means letter C is the correct answer. Okay? Huwag mo nang i-try yung letter D kasi sayang yung oras. O, diba? Ganun lang po kadali. Hanapin ang sagot sa integral ng isang function kung siya ay indefinite. Ang ibang tawag kasi sa indefinite integral is antiderivative. So again, gamit ang fundamental theorem of calculus, pwede nating ma-reverse engineering ang sagot using trial and error. Again, paano ang proseso? First step, computein ang numerical value ng given by assigning a specific value of x, kung saan hindi magmamat error ang calcu. And then,
One by one, kukunan mo ng derivative yung choices. At kung alin ang sagot na mag-match dun sa nakuha nating numerical value, then that's the correct answer. Now, let's have another example para ma-practice kayo. This time, evaluate the indefinite integral. Okay, so dito mayroon tayong integral of cosine cube x dx over 1 minus sine x. So, para ma-reverse engineering natin at makalculate ang sagot, if ever hindi mo alam kung paano siya i-integrate, di ba? Ang gagawin natin, kailangan may choices. So, here are the choices. However, kapag ka ang function na ini-integrate ay nag-involve ng trigonometric functions or inverse trigonometric functions, you have to be careful ha, kasi yung iba dito nagkakamali. Dapat gagamit ka ng radian mode sa iyong calculator. So ibalik na natin yung calculator natin. So kita natin dito naka-radian mode na siya. So that's good, no? If ever yan ay naka-degree, ay di gawin mo siyang radian mode. Paano? Shift mode. Ayun. Kung naka-degree, di gawin mo siyang radian. Ayun, 4. Ayan. So, naka-radian mode na yung calculator natin. Ready na tayo ngayon. Ano nga ang unang step? Again, if ever hindi mo alam kung paano siya i-integrate because that would require the use of some trigonometric identities which you don't know or you can't even recall, then it's best to use a calculator. Paano? Computein ang numerical value ng given. Okay? So, cosine x pero naka-cube siya. So, i-cube natin. Ayun yung cube. Ayan. Tapos, lagyan natin ng fraction sign para makapaglagay tayo ng denominator na 1 minus sin x. So, anong value ng x ang ilalagay natin? Di ba yung kinukunan natin ng sin is angle? So, yung x na ilalagay natin dyan is value of the angle in radian. So, kapag kinalko yan, for example, ang gagamitin kong value ng x ay 0.5. So, that means 0.5 radian. So, ito ngayon ang sagot. 1.298. Sulat natin dito. Ang x na ginamit natin is 0.5 at ang value ng f of x ay 1.298. So, anong sunod na gagawin? Trial and error, kukuhanan natin ng derivative ang mga choices. At kung alin ang magmamatch, siya ang tamang sagot. Okay, so shift, yung derivative. And then, for letter A, we have cosine x, parenthesis, plus 1/2 times sine squared x. So, sine of x, and then, i-square natin. Yan. So, para na rin siyang 1/2 sine squared x. So, yung plus iwag na kasi again, derivative ng si ay 0. Anong value ng x ang ginamit natin? 0.5 equals, ayan. So, may sagot tayo na hindi nag-match dun sa nakuha natin kanina. So, that means letter A is not the correct answer. So, ang gawin lang natin is i-edit lang natin yan kasi yung letter B, ang pinagkaiba lang is sin x instead of cosine x, right? So, gawin lang natin yung sin x. Ayan, sin x plus 1/2 sine squared x. Okay. So, equals, ay, shit! Yung nakuha nating sagot sa calculator is 1.298, which is the same as the value of f of x na nakuha natin kanina. So, there is a match. Which means that letter B is the correct answer. O, di ba? Ganun lang kadali. So, ito guys ay trial and error. Pero kahit trial and error siya, yung makukuha mo namang sagot ay sure. So, mas maganda pa rin ito kaysa ikaw ay manghula ng sagot kapag hindi mo alam kung paano mag-integrate. Ngayon, para ikaw ay ma-practice, I have here 2 problems na pwede mong pag-practicean. So, here's the problem. Now, pwede mo na siyang i-pause at mag-calcu ka. Okay? You can pause for a while. Now, here's the correct answer. The correct answer is, nakuha mo kaya? Letter C is the correct answer. Now, I have a second practice problem. Sana, makuha mo ito ng tama. So, you can pause for a while habang nagka-calculator ka. And now, here's the correct answer. The correct answer is letter B. Okay. So guys, kung ito ay solve mo analytically, kailangan niya ng 2 integration by parts. Yung previous problem naman, kailangan mong
partial fraction. So medyo matatagal yan, no? Kaya mas applicable na gumamit ka na lang ng calculator technique or calcutech. Now, itong ganitong problem is common. Ano? Para mas madali mong makuha ang sagot next time, hindi ka na magka-calcutech. Ituturo ko na sa yung shortcut. Ano ang shortcut ng ganyang integral? Yung e raised to 80 times sine of bt dt. Ang sagot dyan ay ganito. Kopyahin mo lang yung exponential e to the 80 over, ano yung coefficient ng kanyang exponent? A. So, gawin mong a squared plus ito. Yung b, i-square mo. B squared times, laging una yung a. And then, dahil yan ay sine, unahin mo yung sine. bt, dahil yan ay sine minus. B naman, and then cosine naman. bt pa rin. And then, plus c. Now, pag nagkataon naman na yan ay integral ng e to the 80 cosine bt. Integral of e raised to 80 times cosine of bt dt. Ang sagot dyan is, same lang yung unang term, kopyahin mo lang e to the 80 over a squared plus b squared times, una lagi yung a, so since ito ay cosine, mauuna yung cosine. bt, dahil yan ay cosine, it should be plus. Plus, b naman. And then sine, bt plus c. Ayan. So, these are the shortcut formulas for these integrals which appear very common in engineering applications. So, that's it. If you enjoyed watching this video and learned something new, please hit the like button and don't forget to subscribe to my YouTube channel. You may also share the videos that I have to your friends and classmates as a way of supporting me here on YouTube. Kasi naman, sharing is caring. Thank you for watching. Bye!